pasok tayo. Pakita natin yung roomies natin. Bro, mag-hi ka. Ito po yung Zach Guerrero. Ay, sa mga iyan natin. Inuna pa po ng Zach Guerrero ang pag-story o Wala naman ako sa inyo talaga. sobrang lakas ng hangin dito. Hindi po mahangin dito sa labas. Opo. Thank you po. Salamat po. Exuti. Thank you. Ay, malakas na yung background niya. Ano daw? MSM, welcome. Gusto ko rin kayong makasama tonight, fam. Kahit kahit kailangan namin gumising ng 4 AM, pero okay lang yan. Nagpapahinga pa naman kami. Kaya may lecture kayo. Kaya, Sa gabi siya ngayon. hindi solo live niya. Yeah, alam ko. Bawal umakyat dun. 9 to 10. Pero may solo live pa ata siya after. Hindi ko lang sure. Aakyat po si Zach sa live ni ano. Ako na po nag-decide. Natikman na food dito sa sa Baler. Na syempre, natikman na ni Zach. Nakatikim si ano kanina. Si Ian ng suman. Tinuhog na suman. Uy! Ay, bawal pa yung dito. Hindi pa rin ako sanay mag-live. Ian Francis family. Ian Francis family. Hello. Hello din po sa lahat ng supporters ni Zach na nandyan. Akit daw po si Zach sa live niya. Sa hip. Bawal natin share kasi kung Nagaya si Ian Rubino, guys. Uy! Si Elmo po nag-aya. Yung wala dito yung si Kahapon ka pa dyan, Ian. Si Zach ang kahapon pa dito. kasi taga dito naman po ako. Bicycle lang. Ganun lang kalapit. Ikaw, masayang masaya habang masayang masaya sa kachat niya ang Elmo. Iyan, hi mo ko kay Alora. Niyayaya po namin si Alora na sumat pero tinanggihan po kami ni Alora. Pero maaga rin po kasi talaga kami kaya bawal din. Tingnan mo sa weather, bro. Sunod na araw na maulan. Maganda daw po dun sa lighthouse. Hindi pa namin alam ni Elmo. First time namin pupuntahan bukas. Ako po hanggang Thursday, si Elmo hanggang 10.
Hindi po, joke lang po talaga yun. Si Zach po yung may iwan dito. Kasi taga dito. Yun yung Ben, good morning. Oh, taga dito lang po kasi si Zach. Taco Bunnies. Hello daw po, Zach Balbanis. Ayan. Ilang minutes yung lighthouse dito? Zach. Papuntang lighthouse, ilang minutes? Siguro 20 to 30. Parang kagaya lang din ng travel market.